Lahat sa mga remix na ka ba? Hello po Kuya Ruben Liboon. Shoutout. Kuya Jordan, hello. Ate Maris, hello po. Jason, Oh, Jason, marayapag daw ninyo. oh. Pagpunta na ano to? Tatagad ko. Puntahan. Bigdalimasan ako boy. Yes, si Jingle nga namin drive. Sorry, mig atod. Saan sa namin crossing? Diyan, diyan. Ay, yung sinampay ko. Ay, ulan na. Hello po sa 8 viewers. Ate Maris, hello po. Kuya rin, hello. Kuya Jordan. Kumusta na Kuya Jason? Okay naman po. Bali ano po, Kuya Julius, hello. Tol. Bali, galing po ako dun sa ano, sa site. At kaninang umaga, doon ako, pumunta ako dun. Tapos naggawa kami dun. Kasi mga bandang 9, pumunta muna ako na buwa kasi namili ko ng mga paninda ko. Ito nga, chicharon. Tapos mga, ito yung balot. So tol, salamat tol. Tapos, nung break time namin, di na ako sumama. Salamat tol. Salamat sa pakulay. Di na ako sumama sa kanila doon sa barracks. Yung pinamili ko, hinatid ko muna dito sa bahay. Gawa nga ng, naubusan yung asawa ko ng gasol. Naubusan siya ng gasol. Kaya umuwi muna ako dito. Tapos bigla akong naplatan. Inano ko, pinag-running flat ko yung gulong, yung motor ko. Tapos, papalitan ko na siya. Hindi ko alam kung makakabalik ako ngayon dun sa site. Ito nga, ulan na. O bukas na ako makabalik. Tinatry ko pa rin kasi may ginagawa kami ni Kuya Puloy. May mga simento pa nga yung pa. Hello po Kuya Ruben. Ate Maris, hello. Hello po. Oo. Kuya Jojo, hello. Jojo. Kaya yun, dapat, yung plano ko sana, pagbalik ko doon ako kila Crystalline magla-live. Kaso, yun nga, naplatan ako eh. Kaya papalitan ko muna ng gulong yung motor ko kasi naraming flat ko. Alam naman nila, Kuya Puloy na, at tingnan nyo na lang sa pinag-vlog ko naman yun, na nagtrabaho muna ako doon, tapos bigla akong umuwi dito. Sinatid ko nga itong mga lulutuin, paninda na yung mamaya. Oh, Ate Jenny, thank you po, thank you. Ate Jenny. Kuya Jordan, hello po. Kaya dito po ako nakapag-live. Kuya Jordan, okay, sabi ni Kuya Jordan. Oh. Ate Maris, Kuya Jojo, sabi ni Ate Maris. Hello, Kuya Jojo, Kuya Jojo, sabi ni Kuya Ruben Libuon. Kuya Jaime, hello po, sabi niya. Salamat po sa nag-tune in at sa mga nagpapakulay. Maraming salamat po sa inyo. Yan, lakas ng ulan. Talagang di na ako makakabalik siguro. Baka bukas na. Kuya Jagger, hello po. Hello po, Kuya Jojo. Ayun o. Lakas po ng ulan. Biglang bumuso ulan. Oh. Ang lakas. Yan. At may upload. Ate Cherry, hello po. Hello. Kaya sabi ko kanina pag break time, kako din ako sasama sa inyo, papunta dun sa barracks. Balik dito na ako kumain. Kasi yung mga lulutuin niya, kailangan baon ako na dito. Minalas pa, naplatan tayo. Pero okay lang at ano naman. O babalik ako doon. Kasi yung motor flat na. So salamat Ate Jenny and Kuya Jojo, salamat po. Maraming salamat po sa suporta nyo. Ate Maris, Ate Cherry, Kuya Jaime, Kuya Jagger, Kuya Robin Libuon, Ate Maris, hello. Salamat po sa inyo lahat. At sa mga silent viewers, Tol Jojo, salamat po. Salamat. So,
Pag napalitan ko yung gulong ng motor ngayon, tapos may oras pa para makabalik tayo din sa doon sa site, babalik ako doon. Kasi, po, may tinatapos kami ni Kuya Puloy doon. Naghahalo kami ni Tino, tapos si Kuya Puloy, yung pinagliliburan ko. Sabi ni Kuya Jagger, hello sa lahat, sabi ni Kuya Jagger. Yun. Tama sa kami. Saan yung lang ulit? Ikaw yung lang sa Kuya Julio, hello po, sabi ni Ate Jenny. Kuya Ruben, Ate Jenny, mas ka. Nisyo, sabi ni Kuya Ruben. Ate Hane, hello po, sabi ni Ate Maris. Hello po sa inyo lahat. Ate Jerry, hello. Sabi ni Ate Jenny. Kuya Julius, Jaime and Jagger, hello do, sabi ni Ate Cherry. Ate Cherry ka na, sleep ka na, sabi ni Tandulo. Yun, I love you po, I love you. Ayun lahat. Lakas ng ulan. Nawala ang tok ko, sabi ni Ate Cherry. Sabi Ate Cherry. Tol, salamat tol. Salamat sa pakulay. Bye muna guys, antok na. Sige po, Kuya Rini. Salamat po sa pag-join, Kuya Rini. Kuya Jagger. Kuya Jojo sa Style A ka din, sabi ni Kuya Jagger. Kuya Cardo, sabi ni Ate Maris. Thank you pa rin Julio, sabi ni Kuya Jojo. Rini, hello, sabi ni Kuya Ruben Liboan. Sleep ka na Kuya Rini, sabi ni Ate Maris. Paring Jojo, thanks. Salamat po, salamat. At yun, yung mga nakapanood siguro sa live na Idol Japper. At yun po, at pangatlo pa rin po tayo. At yun, tuloy-tuloy pa rin yung upload natin kahit tayo nakagraduate na. Diretso pa rin yung upload natin hanggang matapos. Thank you Kuya Rini, ingat, sabi ni Ate Cherry. Yes, Juggernaut, we are just never dito sa Los Angeles, Studio City. Yun, sabi ni Kuya Jojo. This ami pang Kami taho dyan. Pababa ka lang po yung taho dito. Kuya Jagger, Pinaalala na naman ni Kuya Julius yung dream na taho. nakapikit na isang mata ko, sabi ni Kuya. Kaya yun, yung pusa. Ayun, salamat po sa 36 na nag-tune in at siyempre sa mga solid viewers natin dyan. Yung At dream yun, na taho. congratulations Kuya Jess. Ay, salamat po. Thank you po, Kuya Jordan. At yung natin, yung views okay. At tuloy pa rin yung upload. At sana supportan nyo hanggang dulo ng challenge na binigay ni Idol Japper. Sabi niya, mayroon daw abangan yung mahirap na bibigay niyang challenge. Lakas na Bago matapos, baka raw maraming makik out. Baka araw-araw din may makik out. Sana kayanin natin. Kuya, salamat. Thank you po, thank you. At pasensya na po at walang sayawan. Ganito lang muna yung live natin. Bukas na lang tayo babawi doon. Magbalik. Gulong kasi. Ano talaga? Naplatan ako, buti nga di ako na-aksidente. Yes, Kasi biglang gumiwang. Salamat Ate Jenny. Kuya Jojo, thank you po. Maraming salamat. Lakas ng blessing, lakas ng blessing mo pare, Jason. Lakas ng ulan. Opo, lakas ng ulan. Pero sa bato, I think hindi yung Tuwan ko lang dun sa sa site kung may ulan kasi maliwanag. maliwanag. Maliwanag yung Nakita mo sa kanila yung langit. Yan, yung parte maliwanag dun. Dito talagang biglang bumuhos. Basta wag yung green na taho. Speaking of taho, kanina talaga, si Kuya Julius naalala ko kanina. Bumili ka? Hindi, sabi niya, te, bili ka taho, o kaya tokwa. Sabi ko, Ito yung pinamili ko na hinatid ko muna sa bahay. Kasi kagabi, alas 10 ba yun? Alas 10 pa lang po ay wala na kaming tindang balot kasi naubos na po. Kaya ito, nabili na ako puno. 4 na tray ulit.
yung pinamili ko. Tapos, yun nga yung chicharon. Oh, dalawang pirasong chicharon. Saka 2 kilong Saka ano, 2 kilong mani. Tapos bibilan ko muna siya ng gasol para makaluto mamaya. Wala bang sayawan? Sa ano na lang po sa pag naipon Oo. po yung mga kapatid niya po. Kasi may ano pa sila. Tapos daw si ano si Kuya Jaime. Ano kaya balita sa laban nila Nini? Tapos kagabi may ano, may amat ko sila Ano daw? Nini. Di ko alam kung panalo o talo. Talo ata siya. Talo ba? Talo pa yan. Ni Kuya Jogger. Hindi ko jaga ang dahil sabi ni Ate Cherry. Yun. Nakatawa si Ate Man. Kuya Pasensya na Jaime. po. Sa ano po, pag nandito po yung mga kapatid niya. Pasensya na kayo at Sa, ano, nabisi tayo sa pinaghahati-hati ko na lang yung oras ko eh. Vlog doon, labor, tapos mamimili ng mga paninda, tapos magluluto. Kailangan kasi. Ate Elisa, Manuel, Pintasangga members. Hello po. Salamat po sa pag-tune in nyo, Pintasangga members, at siyempre sa suporta sa amin, aming lahat. Itong mani ay lulutuin na ito mamaya. Kasi yung niluto ng asawa ko nung nakaraan ay ano, konti na lang. Kailangan laging may pasunod. Kailangan lagi tayong may pasunod. Tapos yung mani po, yung diskarte namin nito para ano, inihiwa namin yung buo. Ganyan. Ang sipag niya sabi niya, opo, kailangan po Ate Cherry magsipag. Habang malakas pa. Kung baga, habang bata-bata pa. Kasi kailangan talaga. Kasi nag-uumpisa pa lang sa hamon ng ano, pagpapamilya. Siram sa nakiton mani. Ibang mani naman ata Ate Jenny yung Ate Jenny pa yan. yung sinasabi mo Ate Jenny. Yan, inihiwa namin. Di ba ito buo? Ganyan. Ihiwa. Ang yan ang dabis magtulungan. Opo. Kaya, ano, sinasabi ko naman sa vlog ko na humingi ako ng pasensya sa mga sponsor. Kasi, tulad nga kanina, nagpaalam ako sa kanila, nagbistay muna ako, tapos pakabistay, parinipiran ko kasi kawawa naman si Tilo. Mag-isa lang na ano dun na labor. Pagka-prepare, nagpaalam ako kay Kuya Puloy at ano, kay Kuya Gatcho na punta muna akong nabuwa. Na naka-vlog naman yung lahat. At abangan nyo yung upload. Ate Eliza, hello daw sabi ni Kuya Ruben. Tsaka ni YMC Official. Ate Eliza. Ano, umuulan pa pati mo. Sana magkaroon. Ate Jenny. Ang wild. YMC Official, hello sabi ni Kuya Ruben Liboon. Ang wild ni Ate Jenny. Kuya Jojo, si Ate Jenny oh. Kung ano sinasabi. Hintayin mo Ate Jenny yung ano, yung regalo. Pag naibalot na yan. Ibabalot ko talaga yun. Shopee delivery pa yan. Yung pagkatapos nitong ano, Tatawa tuloy si ano. Kuya Ronald, humawan hello po. Tatawa Pagkatapos siya. itong live na to, asikasuhin ko muna yung motor ko. Para pag may time, makabalik ako doon. Kung hindi na, ito lang tindahan yung asikasuhin ko. Pero pag hindi ka makabalik, mag-ano ka doon na makisunod ka na. Pasensya po talaga kung medyo, yun nga po ang ano, parang iniisip ko baka Tapos Ate Jenny. nakakahiya po sa mga kasamahan. Yung iniisip ko, Bye-bye, driving daw si Kuya Jaime. Ingat po ingat po Jaime. Kuya Amy, ingat Opo. sa pagdadrive. Ingat po. Ingat po sa pagdadrive po. Anong regalo pa rin Jason? Yung lagi po niyang binabanggit na ano, Eh di ata nakita ni Ate Cherry nung nag-live tayo pag uwi natin. iwan ko lang. Oh, ay tulog si Ate Cherry. Kuya Jaime busy, sabi ni Ate Cherry. O baka ano. Kagabi nga, maaga kami nagsarado.
Alas 2 naman ako nakatulog. Kasi nag-edit pa ako. Mas masarap naman ni yung hubad. Kaya yung basa. Yung basa. Ate Jenny, 1 kilo na yun na hubad. Ate Jenny, nagtatanong si Ate Cherry kung ano daw yung ireregalo ko sa'yo. Ikaw na po sumagot. Sabihin mo na Ate Jenny, di ba pinakita ko na yun dun sa live? Nung pagdating namin dito galing Maynila. Kaso di pa nababalo. Hello po sa 34 viewers. Parang na-imagine ko yung tawa ni Ate Jenny. Yun ba sabi ni Ate Cherry? Nakalimutan na ni Ate Jenny. Yan po yung regalo ko sa kanya. Kaso baka magalit si Kuya Kuya Nono. Kita ko yun sabi ni Ate Cherry. Ah, Baka magalit si Kuya Nono. Tawa si Ate Maris. Ate Maris. Yan. Ayun, huminto na yung ulan. Parang hindi umulan sa bato. Yung parang, may ulan ba dyan Ate Jenny? Nakalimutan ko yung sabi mo. Bukas na lang pagbalik. O sige, ko lang tol. Nagpapabili ko kasi kay Vince ng memory card. Nakisuyo ako. Kasi yung memory card ko ay laging napupuno. Kaya kailangan ko ng extra memory card. Yung 10 hours yung kaya niyang stock na video. May ulan. Tapos, may tempered pa ba dyan? Yung tempered ng GoPro? Parang wala na. Di ba pinaano mo Basag, nabasag yung GoPro ko. yun? Di ba pinaano mo yun sa pinapinay mo? Sigurado ka ba yan? Gano'n ba kasi kaya? Yan kay Ate Jenny. Stretchable naman ata yun, Ate Cherry. Siguro pag ibinigay natin kay Ate Jenny yun, ibablog, isusukat ni Ate Jenny. Bulong mo na lang sa amin, Jesus. Kuya Jojo. Ate Maris, kita pala akong taho. Kaya lang kulay pula. Kulay pula daw. Yung taho. Basta wag lang yung green. Okay na yun, Ate Jenny. Ibang taho ata yung Ate Jenny. Kuya Kuya Jojo. Natatawa si Ate. Ayaw din pala Ate Jenny, ayaw ni Ate Maris nung taho na kulay pula. Riptide ata yun Ate Jenny Yak Ate Jenny. Ayaw ko yun. Si Ate Bida. Kuya Jordan hello. Kuya Jason hello. Sabi natin bilang, Ate Bidang! Pasabi kay Kuya Puloy, di ko alam kung makabalik pa kasi magpapalit pa ako ng gulong. At naplatan ako, nagrunning pa na lang ako punta rito. Tapos umulan. Tapos na nga ako pa kaya dapat talaga makabalik ako doon. Sige, pagkatawag mo. Di, paano nga makabalik na yung gulong nga? Bibili pa ako ng gulong pati yung interior. Nangako kay Kuya Puloy na babalik ako kasi naputol yung chinilas ni Kuya Hindi, Puloy. kasi pag mga ganyan kasi yung nangyayari, ibig sabihin niyan, iniiwas ka niyan sa ano. Oh, dahan-dahan na pupunta rito. Kaya may yung mga pangyayari, may dahilan yan. Nababadtrip nga ako nagmumotor kasi gusto ko mabilis yung tatakbo papunta rito para makabalik na kaagad. Tapos bigla naman na flat, dahan-dahan na lang ako. Paborito mo ba yun Ate Jenny? Kuya Jojo hello sabi ni Ate Bidang. Abangan nyo punta ako sa barak sabi ni Ate Jenny. Ate Lilibit sa Monte hello. Yung kasi sabi ko kay Kuya Puloy, pagbalik ko na lang, bibilan ko siya ng yung chinilas ni Kuya Puloy na na putol. Bibilan ko siya dun sa sa may palengke. Ate Bidang punta ka. Kain tayo. Mani. Kain daw ng mani. Bilis man, dami kasing tao. Kaya bilis maubos. Siyempre, thank you kay God kasi yung binibigyan din kami ng Magandang magandang binta.
Nahihirapan ako matulog sa bulong. Yeah. Itlog. Nahihirapan daw si Kuya Jojo matulog sa bulong. Tara. Kuya Rubin, tara, punta tayo. Sarap po na. Quality suba. Abangan ang Na nakaprepare alin, na sa Ate pang- Mani, ano, itlog. Ate Tapos Jenny. kumain ako, nag-init ako tukan. Ininit ko sa tukuwa. Tatawag si Ate Jenny. Itlog na- Yung tinda kong mani. Tatawag ako, gas. Kayo ah. May tindang mani pala si Ate Jenny. namin sa mani. Oo. Awat mo nga. May bumibili ng itlog. Nagbubuka kaya sa na, pero di ba nagkakao? Naluluya-luyan, kaya ako ako. Karin. Bagaan ko. Binatak. Oo, tol, malakas yung ulan dito. Binatak. Pero huminto na. Huminto na. Siton ba ito nag-uuran? Makasuyo na ulit. Salamat. Pabilang ako, Tess. Sabay, pag di na ako pag alanganin ng oras, siguro asikasuhin ko na lang dito sa paninda. Kasi, na rin. Kasi makiusap ka na muna na bukas na lang kasi nga yung Oo, pag- yung motor kasi yung mga ganyan para sa akin kasi yung mga dahilan kung bakit kaya naklat yung motor, baka hindi ko pinayagan mag ganyan, pabilis, yung kaya parang yung mga Hmm. di ba may sabi nga na pag aalis ka ng bahay at di ka makalis-alis, sinisave ka niyan. So, disgrasya. Bigyan mo Ate Jenny si Kuya Jojo ng maning mo. Akala ko magsusukat si Ate Jenny. Kuya Jojo, wag mo nang isipin na ang bulong ko sa iyo special para sa iyo. Yeah, special para sa iyo, sabi ni Ate Jenny. Iba-iba ba yung bulong natin, Jenny? Malupit Kasi nga yung may bulong special. yan. Pag bulong nga sa akin yan, parang nandito pa rin sa tinga ko yung sinabi ni Ate Jenny. Bulong natin, Jenny, may Hmm. Pro Max. Malupit yan. May aftershock parang lindol. Na-imagine ko talaga nga si Ate Jenny. Yung naglulukot-lukot. Thank you po sa sa viewers natin at sa 33 viewers. Ay, uulan pa ako. Ang ng langit. Para nga talagang di na ako makakabalik doon. Mag-ano ka na sa kanila. Oo. Basta pag malalaman na lang yun pag makabalik kasi nandun ako nun. Pero bukas daw yung tindahan. Sabi kanina ni Ate Di pupunta pa rin ako. Try mo muna Kasi puntahan. Kasi baka magsara. Di, yung kulong-kulong na yung dadalhin ko. Di, Ipahuli ko na yung motor. Kasi anong oras na? Anong oras na ba yun? Ay, Kuya Elias ng Baguio City. Hello. Hello, Kuya Elias. Kuya Rajim, hello po. Yan ang masarap, Kuya. Lalo pag umuulan. Galing. Yung mani daw. Yung mani. Kuya Rajim. Hello. Hello po, Kuya Rajim. Shoutout sa lahat. Sana pag medyo okay yung benta mo, stock ka ng medyo madami. Ate Maria J. Hello po, shoutout po. Hello po. Ate Ay, Cherry. Thank you po sa pakulay. Love you po. Kuya Jordan, uwi abangan ko. Abangan ko yan uli. Ay, pauwi na ba siya? Ingat po. Hindi ko lang alam po kung kailan uwi si Kuya Nuli. Shoutout kay Kuya Nuli. Yes, ingat pa Kuya Noli. Nagmotor lang pala si Kuya Noli. Shoutout sa inyong lahat. At kay Kuya Dani Ostiniano. Shoutout po sa inyong family. Ate Jenny, thank you po. Kuya Jojo, thank you Cherry. Thank you Kuya Jojo. Maraming salamat po Kuya Jojo. Thank you. Kunti lang yung yung sino po yung nakapanood din sa live ni Idol Japper kagabi. Yung lamang sa akin ni Kuya Dang ay nagpas $100. Pero nung nakaraan, nasa 200 plus eh. Oo. Nagpas $100. Malupit yung kay Step. Mahirap yung nabulin talaga. Mahirap Si yun. Madam Esther.
Nasa ano, 4,000. $4,000 siya. Thank you Kuya Jojo. Thank you Ate Cherry, sabi ni Tol Julius. Thank you Kuya Jojo, sabi ni Ate Cherry. Elias ng Baguio. Siri, thank you po. Shoutout po sa inyo dyan, mga taga Baguio. Ate Jenny Natatawa si Amuay. Kuya Julius sa'yo, Ate Jenny. Thank you Mami Siri, sabi ni Kuya Jordan. Maraming salamat po. Parang wala si ano, nandyan yan si Kuya Benji eh. Animang account lang ni Kuya Benji eh. Kahit isa wala. Di ba ka busy sila sa ano? Thank you I think. Jen and Chi, sabi ni Kuya Jagger. Kuya Jagger, hello. Eh, si Kuya Danilo. Kuya Danilo Pisara, hello po. Pasensya na po, wala tayong sayawan. Habang nagla-live, gumagawa yung kamay. Nalingat po kayo sa trabaho nyo. At salamat talaga sa suporta. Kuya Danilo, hello po, sabi ni Tol Julius. Nasayang ako kagabi yung ano, yung live. Yung live kagabi. Unlimited pa pala kahapon yung live. Samantalang kahapon, nagmamadali tayong mag-out. Nung nagla-live ako kasi baka lumagpas, yun pala, unlimited pa pala kahapon. Tapos nanood ako dun sa live ni Idol Japper na sinabi niya na pwede pa kayong mag-live. Huwag lang kayo abutin ng alas 12. Kaya nag-live ako kagabi. Sorry, late Oo. ako, sabi ni Kuya Danilo. Okay lang po, Kuya Danilo. Ilang po. Hello, Kuya Julius. Hmm. Ate Cherry, salamat po sa alamin. Ate Lilibet Samonte. Team Kasangga member. Hello po. Ano yan ginagawa niyo, sabi ni Kajaga? Yung ano po, yung mani po na lulutuin. Yung ano, Bali, di ba ito po, buo. Binibiyak po namin para hinihiwalay yung hinihiwalay namin ginaganyan. Kasi mas madaliin siya po yung mani kapag binibiyak kasi ano, kumbaga dumadami siya. Ganun po yung diskarte ng yung ano po tas kasi mas naluluto yung mani. sumisiksik yung asin. Ganyan. Yun po yung diskarte. Ate Yoli, hello po. Hello kay Ate Yoli. Good afternoon, sabi na Ate Yoli. Kasi sa negosyo, kailangan po talaga madiskarte. Hello, Hindi- Ate Yoli. Si Kuya Jason Julius. and May, hello. Pahulaan nga po yung ano yung regalo kay Ate Jenny. Pinangalanan na ni Kuya Julius. saan? May sinabi si Tulio. Sinabi Ayaw ni Kuya namin. Julius. Kuya Bigay Julius, mo ano, tuloy. tatawa tuloy si Ate Jenny. Diba? Ayun, walang isipan nga po yung regalo eh. Oh, nakita yun nila dun sa live. Pinakita ko na yun. Di bago talaga yun. Di naman yun na ano, nasusuot yun. Bago yun. Kasi Nabibili na po. talagang binili namin yun dun sa Maynila. Malinis yun. Magkano isang bag pagluto? Ayun, pakita mo yung Isang bag. minuto natin na yun. Ito po, yung pag ganito po. Ganito po, yung isang balot, 5 pesos. Ito naman po, 5 pesos. Pero ito hindi siya manghang. Pero ito, may sili siya, may sili. Manghang to. Ano Ate Jenny, natawa tuloy si Kuya Julius sa Ate Jenny. Kaya inihiwalay namin, binibak ganyan. Biyak na siya. Pag ano po, ganito, pag hindi pa po, ano, konti, yung wala Masarap masyadong pulutan. gawain. Opo, masarap to pag yung pulutan, tapos yung tinatagay yung grande na malamig. San Miguel. Yan ang mga masarap na pulutan manilang. Jason, paborito rin yan ni Kuya Julius ang mani. Tol, paborito mo daw yung ibang mani, yung paborito niya ni Tol Julius. Luto na yan. Ikaw Kuya Jojo, paborito niyo rin po ba yung ano? Yung mani? Luto na yan, tol. Luto. Yung ano po, Yung nakabalot po, nakabalot. luto na. Ito, ano Pero pa lang ito, po, hilaw luto pa to. na. Kakabili ko lang to sa Nagbuwa ngayon. Siyempre Ate Gina alam na nis. Parang hindi ko magets yung pinag-uusapan niya Ate Gina.
Parang rated SPG na tayo. Joke lang. Ano lang, kailangan joke. Ganito din yung kwento. Mahirap natin, yung, yung laging seryoso. Natawa si Kuya Jordan. Ito sa Kuya Jordan. Ate Jenny, hanggang ngayon wait ko pa rin yung bulong mo. Ay, di ka pa nabubulungan, Ate Jenny. Ilang araw na, Ate Jenny. Pakibulungan na yun, Ate Jenny. Mula si Ate Marisa. Yan lang, nanonood din sila. May mga trabaho din kasi yan. Habang naka-tune in, nasa work yan sila. Hindi Parehas pala. natin, habang naka-live, gumagalaw yung kamay. Pinatulog na daw ni Tom Julius. Si Elisa, hello, sabi ni Ate Yoli. Yes. Kahapon din yung live namin. Walang sayawan. Kasi burn out nga. Ngayon na naman, pero ngayon sila mayroon. May kantaan pa. Pero ngayon sa akin, pintuhan pa rin kasi nakauwi ako din sa bahay. Wala ko talaga, doon ako kila Talin magla-live. Gawa nga ng si Lola niya. Si Lola niya ay birthday ngayon. Birthday ngayon ni Lola eh. Natatawa si Kuya Jordan. Binati ko nga yung pagdating ko kaninang umaga doon, nakaduyan si Lola ni Talin, binati ko na yan. Ayun, happy birthday ulit. Baka nanonood sila. Yung family ni Happy Talin. birthday po. Happy birthday ulit kay nanay. Stay healthy At nagtanong po. pa naman si nanay sa akin kahapon kung umiinom daw ako. Sabi ko, umiinom naman ako. Tol, salamat tol. Ay, Kuya Julius, thank you. Sabi ko, umiinom naman ako. Pero sabi ko, kung mag-iinom ako doon, sabi ko sa kunti lang sana kasi magluluto pa ako dito eh. Kasi 5 magbibigay daw pesos siya. isang bag. Opo. Yung isang po, Isang bag. isang ganito po. Ay, yan po o yung bag talaga ng mali. Ito. 5 pesos ito. Oh. Pero yung ganito, Kilo-kilo. Isang po yung kilo to. binibili namin. yung isang kilo po ay Ang ganito. 120. Ito 120 yung pula. Pero yung puti 130. Iba po yung presyo ng kulay pula at saka yung sabing maning hubad. Yan. Kuya Julius, wag mong subukan ang bulong ko. Baka mahirapan ka rin makatulog. Sabi ni Ate Jenny. Kaya Danilo Pizarra, hello po. Salamat po Sir Julius, sabi ni Kuya Danilo. Ito po yung ginagawa namin o kaya ako pagkatapos kumain ng pananghalian. Tapos naluluin. Kami lang nito dumidiskarte mag-asawa. At yung anak namin, nasa school. Kayong alaga. Saka yung alaga yung anak ng pamangkin, nung niya, nung kuya niya. Ayan. Kuya Bert TV. Atuwa rin na pin. 2,000 na paring bills. Opo. Na 2,000 na po yung ating revenue. Siyempre, yun nga, Thank you maraming po sa salamat lahat. talaga sa suporta kasi hindi natin yun naabutin kung wala yung mga OFW natin na masisipag tumutulong sa amin din. Thank you po sa inyo. At yun, masasabi ko lang talaga sa inyo. Maraming Kasi salamat. dito lang tayo nagkakilala sa sa social media. At di naman tayo magkaano-ano, pero nandyan po yung nandyan yung suporta niyo sa amin. Kahit siyempre kayo nga kaya nga kayo nag-abroad din para kailangan nyo rin kumita ng ng pera, sabi natin pera. Tapos Si Kuya Jagger. tapos pinapalipad nyo sa amin ng mga vlogger na kaming vlogger na kumbaga small vlogger. Si Kuya Jagger. Sabi, bili ako ng pamigay mo kahit kanino. O sige po. Yung 100 pieces po nito, Kuya Jagger. 100 pieces. Sige. Dalhin ko po ba sa sa barracks? Thank you Kuya Jagger, sabi ni Tol Julius. Dalhin ko po
Kuya Jagger dun sa ano, sa barracks. Opo, Kuya Julius, umabot na po ng 2,000. Salamat po sa inyong lahat. Opo, salamat po. Dahil po yun sa mga palipad nyo, Kuya Julius, kaya umabot na ng ganun. Kaya sa inyong lahat. Sa inyo pong lahat. Oo. Kaya umabot ng ganun. Kahit yun nga, sabihin natin na yung mga palipad nyo na yan ay ano, binabawasan pa yan ni YouTube. Yun. Mga 30% ata Yes daw. yung bayad niyan. Yes daw. Ah, yes, opo. Pag naluto to ni Mrs. mamayang gabi, bukas dala ko to. Hindi, lulutuin ko na Kahit po kanino mamaya. up to, sige po. Bibigay ko. Namimigay po ako. Yung buto ng kasoy, masarap din yun. Pan Gison. Pag una pakita yung money, matatakam si Kuya Julius. Amo Ate Jenny, sabi ni Kuya Julius. Magandang hapon po, Kuya Jaime. Kuya Jaime, Magandang hapon daw. magandang hapon din po. Natatawad Amoy talaga Ate siya. Jenny. Paldo si Karot Man. Nagson. Ngayon, paring Jason. Opo. Nagmani na ako kagabi, ayun, tulog ang kalaban. Pahingi po. Pahingi Mani. po, mani. Sige po, Ate Cherry. Sige po. Thank you kaya Jagger, sabi ni Ate Cherry. Tama si Ate Jenny. Mula ng Kuya Jojo. Kuya Jojo. Tumingin Kuya Jojo. Sali ka sa biruan nila. Ate Jenny, umulan dyan Ate Jenny. Para Umuulan ba na, dyan? Ang ano na doon, madilim. Kasi pag kaya pa ng time, babalik ako doon. Kuya Jaime Vera, ako din gusto ko. Gusto Sabi rin. na si Kuya Jaime. Baka nagdadrive ka pa, Kuya Jaime. Ingat ka po. Hi Kuya Dan, sabi ni Ate Cherry. Si Ate Maris, busy na pa sa trabaho. Pero naka-tune in yan. Gawin mo ng 200 bag para may tubo. O sige po, Kuya Jagger. Opo. Tama si Kuya at si Ate Cherry, kay Kuya Jaime. Kuya Jaime, amuay. Walang ulan. Walang ulan pala. Ba, maliwanag dun mga. Maliwanag kanina doon eh. Pero ngayon parang uulan. uulan na. Sir Jaime, hello po. Tulog na ang... Tulog na nga din. Tulog na pala, sabi ni Kuya Julius. Parang uulan na dyan, Ate Jenny. Ate Elisa Manuel, hello. May kami galap shoutout po. Team Kasang Daming Members. Solid viewers. Solid supporters sila. Yun. Tawa din si Kuya Tama sa Jagger. inyo. Taon-taon. Bait Kuya Jagger. Thank you. Bless God you. bless po. God bless po Kuya Jagger. Thank you. Sa inyong lahat po. Sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat dyan. At siyempre, ingat po sa trabaho. Tayong lahat. Ingat po tayong lahat. At sana ingatan po tayong lahat. Thank you, Kuya Julius. Sabi ni Ate Jenny, ano kasi to salitang Bicol ni Ate Jenny, pero ita-translate ko to ng Basahin mo Tagalog. muna. Basahin mo Sabi muna ni yung Ate video. Jenny, diri mo para nung tabaka makaon maniko. Yung sa Tagalog niyan, wag ko daw paulanin, sabi ni Ate Jenny, kasi baka raw kainin yung mani. Loko-loko talaga si Ate Jenny. Ano? Sir Julius, may mas masarap pang mani yung babad na. Maalat yun. Kuya Danilo. Thank you, Kuya Julius, sabi ni Ate Cherry. Ate Elisa Manuel, hello. Rated SPG na talaga tayo. Amo Kuya Danilo, sabi ni Tol Julius. Ate Yoli, hello. Miga love shoutout po. Yan. Di natuloy nag-comment si Ate Maris. Natulog na lang si Ate Maris.
Naka ano yan, naka... Si Kuya Jagger nakatawa, tumatawa din Kuya Jagger. Yan. Hindi ka talaga antukin kay Ate Jenny. Ay! Parang narinig ko nila na. Parang. Yan si nanay. Nay! Tulog na. Alam niyo po, itong Daddy ko! ano, itong Daddy ko! mani na ano, natinda namin. Yung mga bumibili nito, sinusukaan nila. Ate Jenny, salamat po. Kasi masarap daw na nilalagyan ng suka yung mani. Yung gamit namin dyan sa ano, dyan sa balot. Tapos nung nagdala nga ako doon ng balot na pinadala ni Kuya Ruben doon, natikman ni Ate Bidang. Tapos, nabitin si Ate Bidang, humingi ulit si Ate Bidang, dinalan ko doon. Dinalan ko sila ng, ibinalot ko yung suka. Wala marisabi ni Kuya Juggernaut. Thanks Ate Jenny. Ayun, baka makalimutan natin. May ano na po tayo. May 41 minutes na tayo na naka-live. Buti tiningnan ko. May 41 minutes po na naka-live na tayo. Baka makalimutan natin. Hello po sa inyong lahat dyan. At siyempre maraming salamat sa nagpakulay ulit ngayon at kay Kuya Jagger na dalan ko daw dun sa ano, dun sa site ng ilang pesos yun? 200 pesos ba yun? Hanapin ko nga ulit. 200 yun, mi? O 100? 200. 200. Opo, 200. Bakit? Nanay. Saan yung... Sige na. Wala naman na, Nay. Sa iba Nandiyan kasi si nanay, yung lola ni Mrs. Bibili. Pag may kailangan yan, pumupunta dito sa amin. At binigyan ni Miss ng ano, pambili ng pansit. Bibili muna ng asawa ko. Ingat po ang lahat, sabi natin Cherry. Nagalit na si Ate Chili. Mamaya pula na yan. Next live, sabi ni Fred Jordan. Opo, salamat po Kuya Elias. Abala na kayo kay Ate Tim. Masarap po itong lagyan ng suka. Pero dito, yung mani. Kaya Joggerats, sin na ito po. Send na lift me. Oh, okay lang po, kay Jogger. Salamat po kay Jogger. Ito. Yung mani. Lagyan ko siya ng suka. Masarap siya pag may suka. Pero wag lang dadakutin na. Umuulan na naman. To? Nag-live na kami mag-ganit, nag-uuran. Uuran. Ano na mula? Alam ko na sa tumatalikad. Dito ako pagkalitan. Payong pag sa kalimutan. Nagpapainggit pa si Kuya John, sabi natin Bidang. Ano naman ako? Natulat mo na tayo sa nakukuha ang sadya. Andito lang po ako, natutulog ako. Pero, nakikinig ako sa inyo. Hindi ko muna. Hello po. Pasensya po. Sabi nag-jogger. So, pinalit ni no kung kulang pa. Wait lang. Salamat po kay Jogger. At dadalan ko po doon. Matulog ka lang, sabi ni Tol Julio.
45 minutes na po tayo. Natutulog pero nakikinig. Ako din pikit na mata. Just listen. Salamat Oras po. mo, oras mo. Yan o, 45. Nagpapaingit daw, sabi natin bidang. Bakit? Ng mani. Ayan yung ginagawa nila dito po. Kaya medyo ano, 5 piso yung mani. Lalagyan nila ng suka. Try nyo po. Ganyan din. Ulat mo na, Nay. Sino Ay, live? Kuya Jagger, wait lang po. Iatid ko lang po si Nanay. Mamaya pa balik po. Kuya Jagger, ano po? Nag-live na po si... Si Fransta, nag-live na rin po. Si Pula, nag-live na rin. Ako, hindi pa tapos. Hindi ko lang po sa team kung sino po yung magla-live. Ingay nyo ni Ate Jenny. Yung lola niya kasi, matanda na ng gusto. Tapos, pag may kailangan dito yan sa amin talaga pumupunta. Sabi ko sa kanya, pag ako pag nagugutom dito, pumunta na para bagyan. Tapos pag nandito, pag nagluluto ako, inaabotan ko na lang siya. Kasi matanda na ng gusto yung lola ni Mrs. Okay, Kuya Jason, sabi ni Kuya Jordan. Suporta dito. Salamat lahat. Salamat po, Jordan. Ingay nyo, Ate Jenny. Wala kayo sabihin. Meron. Malaki na. Sobra-sobra na po yan, Kuya Jagger. Para sa pinagkaya na lang. Salamat po kay Jagger. At gusto mo po dalhin ko pa sila dun ng ng balot kay Jagger. Kasi sobra-sobra po yun. Dalhin ko po sila dun ng balot kung gusto niyo po. Tatakas muna ako sa work para lakad sa labas. Mawas taba, ingat sa lahat. Ingat po, Kuya Ingat po kay Jagger. Thank Ingat you po at salamat po. Ingat po. Dagdagan mo na lang ng balot. At dalhin ko po sila dun ng balot kay Jagger. Thank you. Thank you po. Kaya salamat sa lahat na tumutulong at Nag-share ng blessing. Opo, Kuya Elias ng Baguio City. Grabe po, grabe yung suporta nila. At lagi talaga na sinasabi na na minsan naiisip ko na yun nga, grabe yung yung kumbaga ano ba yun? Trabaho din nila. Oo, Yung tapos sacrifices din po nila sacrifice. sa trabaho. Kasi mga OFW kaya nga sila nagpakalayo-layo kasi baga kailangan Kumita ng kailangan ng din ng pamilya nila. What's out sa iyo? Lodi, sabi ni Mr. Fitness, Swabe at Kuya Fitness. Hello po Kuya Swabe Official. Salamat po sa pag-tune in. Watching from Bye. Dubai. May barkada ako dyan sa Dubai. Si Dintik. Taga rito sa amin yun, nababata ako. Nag-sponsor din yung dati ng namin pang bigas-bigas si Dintik.
Bakit wala po sa live ni Pula? Ano po yun? Kuya Fitness. Nagtrabaho po ako dun sa site. Dun sa bahay kay Crystalline. Tapos, kanina po kasing umaga, namili ko ng mga paninda. Tapos, bumunta ako dun sa Pabay Project. Tapos yung mga pinamili ko po na balot, saka si Charon, money, ito na nga po. 50 minutes. Ito na nga po. Tapos pag uwi ko, ay po kaya Kuya Puloy, Gagatso, na din ako sasama sa kanila dun sa barracks kasi atid ko muna. Kasi naubusan din siya ng gasol. Tapos pag punta ko po dito, naplatan po ako yung motor. Yung gulong. Sumabog yung gulong ko sa unaan. Kaya papalitan ko muna siya ng gulong. Hindi ko po alam kung makabalik pa ako dun ngayon kasi hapon na. Ngayon po yung nangyari kaya wala ako dun sa live nila. Kaya dito na rin ako nag-live kasi alanganin. Ano? Albay din ako. Sarap po sa mga taga-Albay dyan. Taga-Albay pala siya, no? Dito po sa amin, itong kalsada na ito, dito sa harap namin, may daanan po dito. Dito po mas malapit dumaan papuntang Albay. Ayun po may 51 minutes na tayong naka-live. At siyempre muli, maraming salamat sa mga nagpakulay. Thank you po sa inyong lahat. Maraming salamat. At yung ingat po kayo sa work nyo dyan. Ayun, tapos na. Naiwaiwalay na namin 50 yung... minutes din pala na chismisan. Naiwaiwalay na namin. Mamaya lulutuin na to. Yan. Yan. Buksan pa yan. Ayan. Itong bagong chicharon na binili ko. Ano ba ba? Tikman natin. Gusto mo? Huwag na. Hindi ko yung maubos. Yan ba yung backdoor going to Albay? Dinadaanan. Ginaanan nila dyan riot daw. Siguro, baka dumaan po sa Jan Riot dito. Mas malapit po dito eh. Ito po yung malapit. Talaga. Halimbawa, galing Maynila. Tapos may shortcut dyan sa Bula. Tapos ito na yung daanan. Eh baka talaga. Pili, kakanan, papuntang Bula. Kasi nung nakaraan po kasi, sila Jan Riot dumaan dun sa barracks. Tapos di ko na natanong kung dito sila dumaan. Kasi ito po yung malapit eh. Pwede dito pumunta ng ng Pantaw, Katburawan. Katburawan. Pag diniretso mo naman yung Piodoran. Pantaw na yun, Piodoran, Dulo Piodoran. Ligaw. Ang labas ng Piodoran na yun, pwede ka nang diretso ng Sorsogon. Yung dulo niyan. Kasi pag naarkila ako ng pupunta ng Kagsawa, dito po ako dumadaan. Mas malapit to. Yung Kagsawa, dinadrive ko yan ng pag simpleng takbo lang 2 hours mula rito sa amin Kagsawa. Pero pag yung gusto kong rat-ratin, mga 1 oras kalahati. May 53 minutes po tayo. Subuha ko ng bawang. Mano yung mani. Meron tayong 53 minutes. Sa Bakakay. Taga Bakakay pala si Bakakay, Albay. Malapit dyan sa Santo Domingo ata. Santo Domingo, Albay. Kaya shout out kay Kuya Noli. Kung hindi dahil sa kanya, hindi magkakaroon ng team paaway ng gumagawa sa mga pabay. Opo, dahil po kay Kuya Noli yun. Kaya nga rin po ako naging vlogger kasi dahil kay Kuya Noli. Kasi kung di siguro pumunta dito kay Kuya Noli, hindi ako nagbablog pero tuloy-tuloy pa rin yung business namin. Kasi ito talaga yung nakilala ko nila bago nag-vlog, talagang nagninegosyo po ako. Katabi lang Lods. Opo, katabi lang po yun. Nagdalimin ko sa kain mga kain. Nagutom na ako. Kain ka muna po, Ate Cherry. Kain ka muna po. Si tatay, si tatay Kalusing, taga Santo Domingo po yun. Kain muna po, Ate Cherry, sabi ni Tol Julius. Ate Cherry, kain po. Yan, may 54 minutes na po tayo. Bago natin itong i-out. 55 na. Mga 59 out na tayo. Bago natin itong i-out, pasalamat tayo sa kanila.
Opo, walang Kaning hanggang lahat. salamat po Mm. sa inyong lahat. At yun nga po, ilang days na lang. Pasko na. Ilang days na Tapos lang. na. Matapos na yung challenge. Hmm. Yun nga po, sa simulat-simulat, thank you po sa lahat ng sumuporta, mapa-silent viewers man po, sa mga nagpapalipad po. Thank you so much po kasi hindi po biro yung magbitaw ng mga pera, magbitaw ng pakulay, Hmm. higit sa lahat sa amin po, sa kanya, kahit hindi po, baguhan lang po siya at yun nga po, Ano po kaso, okay? sobrang Lagi. sobrang thankful po kami. Lalo na kay Kuya Noli kasi napasama siya. At yun nga, siguro talaga nagkataon lahat ng ito. Kaya kung hindi po dahil sa inyo at yun nga po, hindi namin maano yung gantong kasi yun nga po, kailangan din po talaga. Siguro talaga naka-destiny na po yung nangyari. Sinaalamid naman, pag-graduatein natin. Tapos si Kapran Star. Opo. Opo, Ate Cherry. At salamat po sa lahat ng suporta niyo talaga. At siyempre hindi lang sa siyempre sa mga silent viewers, sa mga viewers na sinuportahan, sinubaybayan yung mga upload ko. At siyempre yung mga kasama ko dun sa barracks pag nag-upload. Yan si Kuya Noli. Yes, Yun. Kuya Noli talaga. At siyempre yun nga kay Kuya Noli at siyempre sa team na kami muna yung pinapauna mag-upload. Ganito ganyan. Kasi kakaiba nga yung binigay na challenge ni Idol. Hindi tulad nung nakalipas. Kakaiba talaga. Kaya yun. Salamat sa team. At sana Ay, si Kuya Noli. kaya nandiyan nga si Kuya Kuya Noli. Noli, thank you Kaya nga po. salamat sa kanila. Kasi siyempre na ano ko rin sa kanila na yun nga sa kanila mahina yung pasok ng revenue nila. Kasi yun nga Nakapokus sa tapos channel. yung upload nila ay hindi tulad nung dati na sunod-sunod. Kumbaga tinatansya nila. Nagpaubaya Nagpaubaya sila sila ng ano. Kasi Magandang kakaiba hapon talaga. sabi ni Kuya LB Haba. Ay, ate Helby. Paring Noli hello. Yun. Yung may 57 na po tayo. Magpi-58 na. At yun po, Yun. hanggang matapos po yung At yung challenge na yun. Lalo na kila Ate Bidang. Yun po. Yun, sila lahat dun, silang lahat ng mga kasama nagsasayaw-sayaw, ng mga nagrereklamo ng minsan masakit na yung balakang. Kakong may 2 buwan pa. May November pa tsaka December. May 2 buwan pa na mayuyugyug yung mga kasaw-kasuan nyo. So, sabi ko, Maganda ihi si Oo, Ate Maya. tikit ni. Thank you talaga. basta naman si Ate Ami. Nag-aantay pa po kami ng schedule. Kaya po habang Paring wala, Julius sabi ni Kuya Noli. kaya po habang wala pa pong schedule, ito po yung ginagawa talaga Yung tinda. ng nirarat-rat yung tinda para makaipon-ipon pa po. Sabi ko nga, wag na muna sanang magtindangin para makapahinga siya. Eh ito talaga yung nagpipilit eh. Kasi gusto ko talaga Ate may Cherry baon. sabi ni Kuya Noli. Ito yung nagpipilit sa akin na magtinda. Time natin tayo. 58. Ngayon, sinabayan ko na lang siya. Kasi ako kahit nga puyat na, sige pa rin. Walang problema sa akin. At yun po. Araw-araw Ayan. namin po yung At pag-thank you sa inyong lahat. Thank you. 59 minutes na tayo. Muli, maraming salamat po sa inyo lahat. Muli pa po ulit at sa The mga bottom of our Ayan. heart. I love you all. Thank you po. maraming salamat po sa inyo. Bababay ka na ba? Bye-bye. Bye-bye po. Thank you sa kwentuhan. Thank you. Kuya Noli, ingat dyan, Kuya Noli. Kuya Noli, ingat po Bye-bye. Kuya Noli. Thank you po Kuya.